Magandang umaga mga bata! Muli, handa na ba kayong makinig at matuto? Kung oo, uulitin ko ang ating asignatura para sa umagang ito ay Filipino. Pero bago ang lahat, tayo muna ay manalangin. Ating ipagdikit ang ating mga kamay, iyoko ang ulo at ipikit ang mga mata. Panginoon naming Diyos, patnubayan mo po ang araw na ito sa aming lahat upang magampanan namin ang aming sariling tungkulin. Bigyan mo kami ng gabay at pagkalinga sa pagtupad ng aming mga gawain. Pagpalain mo po ang aming guro sa matiyagang paghahatid sa amin ng mga leksyon sa araw-araw. Pagpalain mo rin ang aming mga magulang sa patuloy na pagsuporta sa amin. Maraming salamat po, Panginoon, sa lahat ng biyayang inyong ibinibigay sa aming lahat. Ikaw po ang aming sandingan at kalakasan. Amen. Para sa umagang ito, kids, ang ating aralin na tatalakayin ay tungkol sa mga pangungusap na patanong at padamdam. Natapos na natin ang dalawang uri ng pangungusap. Ngayon, ating ulit tatalakayin ang dalawa pang uri ng pangungusap. Ang una ay pangungusap na patanong. Ano nga ba ang pangungusap na patanong, mga bata? Ito ay nagtatanong o nag-uusisa at nagtatapos sa tandang pananong. Ibig sabihin, nagtatanong ka, nag-uusisa ka sa isang tao. Na ating basahin ng mga halimbawa. Una, ano ang nangyari kay Lola Ching? So dito, nagtatanong siya kung ano ang nangyari kay Lola Ching at nagtatapos ito sa tandang pananong. Pangalawa, bakit siya takot na takot? Uulitin ko, bakit siya takot na takot? Dito ay nagtatanong ang nagsasalita kung bakit siya takot na takot at ito ay nagtatapos sa tandang pananong. Pangatlo, saan kayo bukas? Saan kayo pupunta bukas? Dito nagtatanong kung saan sila pupunta bukas at nagtatapos ito sa tandang pananong. Pang-apat, kailan kayo magbabakasyon sa Korea? Uulitin ko, kailan kayo magbabakasyon sa Korea? Dito nagtatanong kung kailan kayo magbabakasyon sa Korea at nagtatapos ito sa tandang pananong. At panglima, ano ang nangyari sa matabang pulubi? Ano ang nangyari sa matandang pulubi? Dito nagtatanong kung ano ang nangyari sa matandang pulubi at nagtatapos ito sa tandang pananaw. Intindihan ba, mga bata? Ngayon, ating alamin naman kung ano ang pangungusap na padamdam. Pangungusap na pandamdam. Ito ay nagpapahayag ng matinding damdamin tulad ng pagkabigla, pagkatakot, o pagkagalit. Ito ay nagtatapos sa tandang padamdam. Okay? Ating basahin ng halimbawa. Hayun! Hayun! Kung mapapansin nyo, ito ay nagtatapos sa tandang padamdam. Pangalawa, dali! Magtago na tayo! Dali! Magtago na tayo! Dito ay nagtatapos ng tandang padamdam. Pangatlo, umalis ka! Ito ay galit. Kapag ikaw ay galit, ito ay tandang padamdam. Pangapat, may sunog! May sunog! Dito ay parang takot na takot ka at balisa. Ito ay nagtatapos sa tandang padamdam. At ang pangalima, wow! Ang ganda ng halaman. Wow! Ang ganda ng halaman. Dito ay nabigla ka din kung gaano kaganda ang mga halaman. Kaya ito ay nagtatapos sa tandang padamdam. Pang-anim, nariyan na ang mga hapon. Nariyan na ang mga hapon. Ito ay nagtatapos sa tandang padamdam. Pang-pito, saklolo, nalulunod ako.
Ito ay tandang padamdam. Pangwalo, salamat sa Diyos. Ulitin ko, salamat sa Diyos. Ito ay nagtatapos sa tandang padamdam. Pangsyam, halika dito, may kasalanan ka. Halika dito, may kasalanan ka. Dito ay galit na galit ka. So ito ay pangusap na pandamdam. Tara, magtago na tayo. Tara, magtago na tayo. Ito ay nagtatapos sa tandang padamdam. Dahil meron kang pandamdam na pagkagalit, pagkabigla, at pagkasaya. Naintindihan ba mga bata? Uulitin ko, ano ulit ang dalawa pang uri ng pangungusap? Meron tayong pangungusap na patanong o nagtatanong ka o nag-uusisa at meron tayong pangungusap na padamdam. Kung ikaw ay nabigla, nagalit at natuwa. Naintindihan ba mga bata? Ngayon, ating sagutin ang inyong aklat. Ating sagutin ang pagsasanay sa pahina 218. Narito ang panuto, isulat sa guhit kung ang mga sumusunod na pangungusap ay patanong o padamdam. Lagyan ang mga ito ng tamang bantas. Narito ang unang katanungan. May pasok na ba sa Lunes? Kung mapapansin nyo, ito ay patanong. Kung ito ay patanong, ito ay nagtatapos sa tandang pananong. At ito ay pangungusap na patanong. Pangalawa, mga kapitbahay, may sunog. Ito ay nagtatapos sa tandang padamdam at ito ay padamdam. Pangatlo, nasaan si Joshua? Nasaan si Joshua? So dito nagtatanong kung nasaan si Joshua. Ibig sabihin, ito ay nagtatapos sa tandang patanong. At ito ay pangungusap na patanong. Next, pang-apat, pulis! Pulis! May magnanakaw! O dito, tinatawag niya yung pulis na parang nabigla siya. So dito, nagtatapos ito sa tandang padamdam. At ito ay pangungusap na padamdam. Panglima, saklolo! Nalulunod ako! Saklolo! Nalulunod ako! Ito ay nagtatapos sa tandang padamdam. At ito ay uri ng pangungusap na padamdam. Pang-anim, ano-ano ang kailangan sa pagluluto ng tinola? Dito nagtatanong ang tao kung ano yung mga kailangan sa pagluluto ng tinola. At ibig sabihin, ito ay nagtatapos sa tandang pananong. At ito ay pangungusap na patanong. Magaling. Pang-pito, purihin ang Diyos. Purihin ang Diyos. Ito ay nagtatapos sa tandang padamdam at ito ay pangungusap na padamdam. Magaling. Pangwalo, naku, nakalimutan ko ang sinaing. Naku, nakalimutan ko ang sinaing. Ito ay nagtatapos sa tandang padamdam at ito ay pangungusap din na padamdam. Pangsyam, sino ang nagbigay ng regalo? Sino ang nagbigay ng regalo? Dito nagtatanong kung sino daw yung nagbigay ng regalo. Ang ibig sabihin, ito ay nagtatapos sa tandang pananong. At ito ay pangungusap na patanong. Magaling. Pang-sampu, may bagyo ba ngayon? May bagyo ba ngayon? Ito ay nagtatanong kung may bagyo ba daw ngayon. Kaya ito ay nagtatapos sa tandang pananong. Ang ibig sabihin lang nun ay ito ay pangungusap na patanong. Intindihan ba mga bata ang ating talakayan? Kung oo, narito ang inyong takdang aralin sa Filipino. Sa aklat sa Filipino, pakisagutin ang pahina 218. Ulitin ko, sagutin ang pahina 218. Naintindihan ba mga bata? Maraming salamat sa pakikinig para sa araw na ito. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!